Yo, what's up mga pare ko? Kumusta kayo dyan? Yan. Dubai Ride ngayon mga pare ko. Dubai Ride 2023. So, tara. Ride ulit tayo mga pare ko. Ito yung mga grupo namin. Matagal na to. Dumami na ngayon. Ewan ko lang kung sinala pa ako. Kami ang bumuo itong grupo na to eh. Yun mga pare ko eh. Bali dito po magsisimula yung ride natin mga pare ko. Yan, sa gilid ng Coca-Cola Arena. Lahat magtitipon yung mga rider. Yan ang mga pare ko yun. Ilang minutes na lang alis na yung mga rider. Yung mga rider itong bata mga pare ko yun. Bilis. Ride for all mga pare ko eh. Nangyari mga pare ko itong side road. Yan, every Dubai ride laging sarado yan. 6 o'clock hanggang alas 8 or alas 9. Yan mga pare ko eh. Another year for Dubai Ride.